What's up, Mr. Heng? Yun, no? Palitan mo ang tubig. Iba talaga si Bossing. May tubig pa. Gusto ka mo drive? Ano eh? Pahingon dito? Ha? Wala eh. Dito na ako ni Imnan. Ginansya ni. Ginansya. XL. Patata XL? Ah, L ka? Dito na ako ni Imnan. Wala ka? Kasama natin Mr. Heng in the house. Here is the key. So, pupunta kami sa Ntcshop. Magpapa-upgrade. Yun, no? So, ano nga natin siya kung ano, lalakas ba o hindi. Yun, dumating na rin si Mr. Heng dito. Sawadee ka. So, ayan na mga ka-Thailander. Si Mr. Heng on the move. Nandito na sa Ntcshop. So, yan. Palitan na. Clutch bell, clutch pulley, LIQWYD, carbon clutch. Tsaka roller. Yun. Roller sip song. Sip song. Sip 8. 911. Pareho kayo ni Jandy. Wala, ako manig-load. Oo. 911 ang pagkikarga naman atong i-experiment naman sa ano. Akatong sa una 812 karon nga ako na nig-load ko naman eh 810. Full load and high speed. Sure na nag-ride i-experiment ka naman 911 pagkikarga. Ani phươngเดิมเปล่าครับ Kia standard. Yeah, the standard. Only IPN only set pressure. So yan, titignan natin mamaya kung ano yung top speed. Papakita natin kasi i-record to ni Pinamtaw. So yan. Ganda-ganda niya, no? Si Roxy. Roxy on the move. Nagkain po tayo dito ng sardinas at tuyo. Huwag kang mag-alala, marami tayo. Pero okay lang yan kasi PM is the key. PM is the key. So sa kanya ko naman na yung PM is the key. Siya yung salarin. Bakit nagkaroon tayo ng PM is the key? Ito lang idol ko. Hindi, ikaw yung idol ko. Ito lang ako. Ntcshop ใครอ่ะ คนนั้นสั้นสุด เขาติดเหมือนกันอันนี้เราไปรับร้านมา ไอเซลร้านไรซ์ปักกิ่งไรซ์โอ้ครับ อ๋อ oil na. ซีนเข้าเบี่ยงเกียร์หรือเปล่าซีนรั่วแล้ว Oil cell. ซีน Yan, ganda. ซีนเข้าเบี่ยง May oil. เดี๋ยวเราเนี่ยโอ้ย Oh, 20 na. เด้งอัดถ่านไปแล้ว Oil mac. โอ้ยเนี่ย Hmm. โอ้ย
Oil cell, mura lang yan. Ganda. Dan. Okay. Mura lang ang oil cell yan. Kaya pala naman. Akala ko wala nang liquid kasi pinunasan ko na nung nakaraan. Yan o, ganda. Di ba yung sinasabi nyo, yung parang may gitla-gitla dito? Check mo yung Ntcshop. Diyan ay 10 lang. Walang tawlo. Yan o, ang ganda ng pulley. Yan, So ito, yan. Anong nakaganda dito? Carbon to mga ka-Thailander. So hindi siya daling masunog. Yan. Ay, ito naman siya maganda. Yan, unti-unti nang tinatanggal. Ôi. Yeah. One sao by một tháng. Ôi. Yan mga ka-Thailander, natanggal na. Only in Ntcshop. Cleaning. Free cleaning. Wala nang brush. Wala nang brush. Spray lang mga Thailander. Yun o. Isang wasap-wasap na dyan. Puso. Spray lang, wala nang brush. Này. Thôi phải đâu, nó cho quạt còn. Ay, ay, ay. Still alive na. Kung hindi mo ito pinabukas, kung ano yung mag-ipabre yan, hindi ko naman check. Murot din eh. Oil na kasi magandang pagdami. Ang kanang Dasa City, ayaw siya butang ikuan, kanang 1,000, Wala, 900 na. 900. Overflow man. Nakakapausan ako, kinaisipin. Ako may kasi. Kainig, nasubran mo man na musaka bitang oil. Hindi na ako kusunan na lang kung ako may bawas na eh. Wala akong sabi. Wala ra. Hindi, kinana dahil sa Napuno naman, motong wala na ka, overflow. Test drive na, yun. Nako po. Uy, come on, a full start. Yun, so ka-Thailander, Mr. Heng, kumusta yung performance natin dyan sa NTC? ayos na ayos mga ka-Thailander. Yun, oh. Recommended ko siya. So, ang pinalitan lang sa'yo, pulley, drive face, Drive face at wing bell, at clutch housing na carbon, LHK. Yun, so papakita ko rin sa video yung nag 138, 138, yun, no? So, actually, ano na ako, nakakalkalkuli na ako, pero alam niyo naman tayo mga Pinoy, hindi pa rin tayo satisfied. So, ayun, apply tayo ng NTC. So, bibigay ko rin ng update sa inyo mga ka-Thailander. yun, i-update niya. Mamaya, pag uwi niya kasi medyo malayo. Gaano ba kalayo sa inyo papunta dito? Sa mga 40 kilometers din.
Yun, ang layo. Pero pumunta talaga dito si Mr. Heng. Walang malayo, basta satisfied ka. Yun lang. Kaya, mga Thailander, alam niyo na kung anong gagawin niyo. PIM! PIM is the key. So anyways, pag may mga shoutout ka, Mr. Heng, or anything that you can add on. Shoutout lang pala sa mga loyal kong mga customers sa mga Thailand products, Thai motor parts, especially sa Heng. Yun. Okay, kung gusto niyo ng direct factory, PM is the key. Yun, At oh. saka sa kagrupo ko, Philippine Motorcycle, umpisahan nyo nang mag-ipon. Punta na tayo dito. Yun lang. Peace. Yun. Baka nila. Wala talaga, oh. Parang nanonood lang ng sine. Grabe ka talaga. Ayos. Dito lang ata yan sa Ntcshop na nangyayari, ah.